Another recipe for today? Tama! Gagawa po tayo ng isang tipid ulam na magugustuhan nyo. Ito ang tadang! Sisig na sardinas. Kung bago ka pa lang o naligaw sa channel ko, huwag mong kalimutang mag-subscribe and pa-click na rin ng bell button para update ka sa mga bagong video ko. Pas de soleil,